Maraming salamat po sa inyong panalangin. Uh, every uh, pastor po na nagangaral ng salita ay talagang nangangailangan ng panalangin upang uh, faithfully nakafocus lamang po kami sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon. So, blessed Sunday po sa ating lahat. Magandang umaga. I'm happy to see once again ang mga beautiful and handsome faces na yan. Uh, na nakangiti dahil mabuti ang ating Panginoon. Amen po ba? So, uh, ito na po ang culmination ng ating team sa buwan na itong ng August patungkol po sa necessity of discipleship. So, nauna na pong naibahagi sa atin ang siyam na kadahilanan kung bakit mahalaga na paglaanan natin ng mahalagang panahon ang pagdidisipulo dito po sa ating uh, iglesia. So sa, sa nine na yon talaga 'yung siguro ngayon kumbisid na tayo. Uh, pero ngayon naman po ay hayaan niyo ako na magdagdag pa, no. Tatlo pang uh, mga uh, uh necessities or uh, necessary reasons kung bakit we need to be to disciple. Mula po sa uh, magagaling po 'yung sa salita ng Panginoon. So um tataas uh, begin na po, uh, na ipanalangin naman na ang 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 message na pag-deliver ng message na ito. So uh, again, let me ask you a question. The question is, why do you do what you do? So ito pong tanong na ito ay related doon sa kung maalala natin na itanong na sa atin dati pa na para kanino ka bumabangon. Naalala natin yon So, related yon pero yung tanong po na iyon na para kanino ka bumabangon ay about the object ng ating mga ginagawa. Para kanino mo ba ginagawa ang iyong ginagawa? It could be for your family, or for your health, or for your wants and needs. Ngunit, ang tanong po natin na ito ngayon na why do you do what you do ay patungkol naman sa essence ng iyong ginagawa. Di po ba ba? Bakit ka nga ba nakikibaka sa buhay? Bakit ka nga ba nagsusumikap sa pagtatrabaho? Bakit ka nga ba nagsusunog ng kilay sa pag-aaral? At bakit mo nga ba minamahal ang iyong minamahal? So 'yun yung mga essence ng uh, what you are doing. Naniniwala po ako na kung makikita o malalaman lamang ng isang tao ang kabuluhan ng kanyang ginagawa sa kanyang buhay, mas paglalaanan pa niya ng mahalagang, mahalagang ma panahon ang bagay na iyon at iyon din ang mas pipiliin niya kaysa sa ibang gawain na katapat ng gawain na iyon. Hindi po ba? Kaya po ngayong umagang ito, mga kapatid po sa Panginoon, may I encourage you to listen carefully sa mensahe ng Panginoon para sa atin upang mas malalim nating maunawaan why do we do what we do in our church gaya po ng pagdidisipulo o discipleship and disciple making. So sama-sama po nating tuklasin ang tatlo pang kadahilanan kung bakit nga ba ay dapat tayong magpadisipulo at later on ay magdisipulo rin. Okay po. So, um, pang pang na po tayo, di po ba? So, pang una ngayong Sunday na ito, to raise leaders in truth. That is why discipleship is necessary. Discipleship is necessary because through it, we can raise leaders in truth. In the history of mankind po, Mahalaga po ang papel na ginampanan ng mga naunang leader sa kung paano nahubog, nahubog ang kasaysayan ng mundo. Halimbawa po, nandyan si Julius Caesar, known as a military and political genius na siyang naging dahilan kung bakit lumawak ang nasasakupan ng Roman Empire. Meron din na uh, napag-aralan natin sa history si Mahatma Gandhi. As per the tarika, Gandhi was an India, Indian lawyer, politician, social activist, and writer who became the leader of the Indian independence movement against British rule. Pinangunahan po niya ang movement na iyon by inspiring people to oppose oppressive rule through a peaceful and non-violent non ways. Wow posible pala yon. Di po ba maalala natin si Mahatma na yung nag-fasting din siya no, para ipaalam yung kanyang opposition sa pag-oppress ng British sa kanilang bansa. Then mayroon din po tayong mga kababaihan na nagpakita ng great leadership in the history of mankind, gaya ni Queen Elizabeth II. Marami, halos buong mundo ang nagluksa sa pagpanaw niya na siya po ang pinakamatagal na namahala no, sa as of the record bilang reyna ng United Kingdom and Commonwealth Realms. Isipin natin kung gaano kahirap pamahalaan yon. And throughout her reign, according sa history, she has embodied steadfastness, grace, and dedication to her duties. Hindi siguro talaga kamay na bakal, kundi his, her graciousness and steadfastness ang uh, dahilan bakit sinundan siya ng mga nasasakupan niya and of course si Ma si mother teresa po ay nakilala naman sa kanyang pagiging compassionate humble at pagkakaroon ng unwavering commitment to helping the destitute she founded the missionaries of charity na nagbibigay ng pangangalaga para sa mga mahihirap may karamdaman at mga neglected. Marami ang mga uh, tao na naging uh, matulungin sa mahihirap because of this example ni Mother Teresa. Ilan lamang po iyan sa mga great leaders and influential leaders na umukit sa kasaysayan ng mundo. Marami pa po iyan. At ang sabi nga po nila, ang mga leader ang ating mga future, future builder. At sa kanila din po nakasalalay ang kapakanan ng mga sumusunod sa kanila. Naniniwala po tayo doon? Actually, totoo po iyon. Let me give you a biblical example. Makikita po natin iyon sa 2 Kings chapter 1 verses 1 to 15. So ikaw na lang kayo na lang po ang magbasa Uh, maglalantro na lang po tayo dito sa passage na ito. So sa verses 1 and 2, inintroduce na po ng uh, writer o author ng uh, book na ito si Ahaziah bilang bagong hari ng Israel na pumalit sa kanyang ama na si King Ahab. Now, itong si King Ahaziah, nagkaroon po siya ng malubhang injury dahil nahulog siya mula sa balkonahe pababa ng kanyang palasyo. So dahil sa kanyang matinding injury na yon, ang ginawa ni King Ahaziah ay nagsugo siya. Nagpadala siya ng uh, mga tao niya para pumunta sa Pilistin. No, kalala, alam po natin ang Pilistin, di po ba? Kilala iyong matinding kaaway ng Israel. Pero doon pinapunta ni uh, King ah ah Ahaziah yung kanyang mga tao at ang purpose noon ay isasangguni doon sa Diyos, Diyosa nila doon, sa Jos nila doon na si Be, ba, Be, Bezael ba yon? Huh? Anyway, hindi <laughs> ko matatas. Na yung Diyos Diyosa ng Pelisteo, kung mabubuhay pa siya o hindi. Now in verses 3 and 4, hindi iyon nagustuhan ni Yahweh. Dahil imbes na sa kanya nga lumapit, sa, ay sa Diyos Diyosan pa ng kalaban nilang bansa, nagpasugo si King Ahaziah. Po, kaya po, ipinadala. Ang ginawa po ni Yahweh, ipinadala niya si Elijah doon sa mga pat, pa, nagdalakbay na mga sugo ni King Ahaziah upang salubungin ang mga isinugo na iyon at sabihin sa kanila na dahil hindi kinilala ng hari ang Diyos bilang Panginoon niya, hindi na siya gagaling mula sa kanyang sakit at ikamamatay niya iyon. So that's, that's the background. Now, nang malaman iyon, bumalik na yung mga tao, nang malaman iyon ni King Ahaziah at tinanong niya, sino ba iyang uh, nagsabi sa inyo na yan? Nakilala niya na si Elijah yung nagpapisi na yon. Pinapunta ng hari ang isa niyang opisyalis, isang kapitan niya, kasama ang 50 soldiers noon, upang hulihin si Elijah. Now in verses 9 to 10, mababasa doon na natagpuan naman ng mga ng uh, captain with his 50 men si Elijah sa isang burol na nakaupo. Then sabi nila, come with us at uh, pinapakuha ka ng hari. So ano po ang sabi ni Elijah sa kanila? kung ako ngay lingkod ng Diyos, umulan sana ng apoy at sunugin ka pati ang iyong limampung kawal. Umulan nga ng apoy at nasunog ang opisyal at ang mga kawal nito. Now, sa sumunod na talata in verses 11 to 12, mababasa na nagpadala uli si King Hasaya ng another batch of a captain and 50 armies. At ganun din ang nangyari sa kanila. Natupok sila ng apoy ng Diyos bilang kaparusahan sa kanilang hostility and uh, rejection sa uh, authority ng God na nire-represent ni, ni Elijah na man of God. Now in verse 13, nagpadala na naman si King Ahasaya ng pangatlong batch of a commander and 50 armies matapos matupok ang naunang dalawang commander at ang 100 soldiers ni King Ahaziah. Pero this time, ganito na ang ginawa at sinabi ng kapitan ng pangatlong batch na iyon ng limampung kawal. Mabasa natin sa verses 13b and 14. Pagdating sa burol, lumuhod ang opisyal sa paanan ni Elias at nagsumamo. Lingkod ng Diyos, Maawa po kayo sa akin at sa aking limampung tauhan. Kami po ay inyong lingkod. Huwag po ninyong itulot na mamatay kami. Alam ko pong tinupok ng apoy mula sa langit ang dalawang opisyal na nauna sa akin at ang kanilang mga kawal. Kaya nga po, isinasamo ko sa inyo na hayaan ninyo kaming mabuhay. Sa pagkakataon na ito, inisip ng kumander ang kapakanan ng kanyang mga pinangungunahan. Siya ay nagpakumbaba at nakiusap kay Elijah na sumama na sa kanila dahil kung hindi naman siya sasama ay sila naman ang parurusahan at bibitayin ng hari. At ano ang naging resulta ng pagsusumamo ng leader ng 50 soldiers na iyon? Ang sabi sa 2 Kings 1.15, sinabi ng anghel ni Yahweh kay Elias, Sumama ka sa kanya at huwag kang matakot. Sumama nga siya patpunta sa hari. God had spared the lives of the captain and his 50 men dahil nagpakita ng pagiging mabuting leader, ang kapitan. Kung kayo po ang papipiliin, saan gusto nyo sumunod? na Sino ang gusto nyo maging captain? Yung unang dalawang captain o yung pangatlong captain? I want to have that third captain na willing siyang isbaba ang kanyang authority para isagip ang buhay ng kanyang mga sumusunod sa kanya. Dito po sa ating iglesia, mga kapatid, we need to continually raise leaders in the truth of God's words upang makakasigurado tayo na we are raising good and righteous leaders. Tama po We do not want to have another Adolf Hitler na although he was an influential leader, pinangunahan naman niya ang kanyang mga pinamumunuan sa pagtangkang i-eradicate ang mga Hudyo. Or we do not want to have another religious leader like Jim Jones who was the leader of the People's Temple cult who initiated a mass murder, suicide, at the Jonestown compound in Guyana killing sa I think 2000 of his followers deceiving them that it was the right thing to do Ang nais po natin ay makapag-grace tayo sa ating iglesia ng mga leader na may takot sa Diyos at nagsusumikap makasunod sa kalooban niya gaano man kahirap iyon dahil doon po tayo makasisigurado na bilang leader siya ay makapagdudulot ng holistic growth sa kanyang mga pinangungunahan kapwa mananampalataya kay Kristo Let us remember that the best way to lead people is to lead them in the light and truth of the world of God. I believe yun po ang nasa isip ni Pablo while he was giving Timothy an advice bilang isang nagdi-disciple sa kanya. Mababasa po natin iyon sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ang sabi doon, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith and in purity. Mga kapatid, being a role model or setting a good example is an important karakteristik ng isang Christian leader. Let us take note na may malaki pong pagkakaiba ang isang leader sa isang boss. O siya ay nangunguna na mayroong bossy na uh, ambience. Although pareho po silang influential, magkaiba naman sila ng pamamaraan. According sa isang leadership article, a leader is someone who inspires others to take action and encourages them to strive for excellence, while a boss is someone who gives orders and expect expects them to be followed. A leader looks for ways to help their team reach their full potential, while a boss focuses on getting tasks completed. Ultimately, a leader is focused on de developing their team and a boss is focused on getting results. Ang goal po natin na ma-raise up dito sa ating iglesia ay tunay na mga leader at hindi mga bossy. Gaya po ng ikatlong kapitan ng limampung kawal na humarap kay Elijah, ang iniisip ng isang mabuting leader ay ang kapakanan ng mga sumusunod sa kanya at handa rin siyang gawin anuman ang kanyang magagawa kahit sakripisyo niya ang sarili niyang kayamanan, pananalapi, sarili niyang lakas at panahon, at kahit pa nga magpakumbaba siya, alang-alang sa ikabubuti ng kanyang mga pinapangunahan. At yun po ang isang dahilan, mga kapatid, kung bakit kinakailangan natin na magkaroon ng intentional discipleship sa ating iglesia. We need to raise leaders who is godly and Christ-centered. We need to raise them in the light and truth of the word of God upang sila ay makapagpakita ng mabubuting halimbawa sa kanilang kapwa mga mananampalataya maging sa kanilang pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at malinis, malinis na pamumuhay that are all for the glory of God. Hindi po imposibleng mangyayari iyon kung ang mga leader natin dito sa iglesia ay handang dumaan sa intentional na pagdidisipulo at nagnanais din naman na makapagdisipulo ng iba pang ng iba pa balang araw. Amen po. Pangalawa po, So, second uh, important reason, to live with eternity's values in view. Discipleship is necessary in keeping our eyes fixed on Christ and eternity. Ito po ang sinasabi ng salita ng Panginoon sa Philippians 3.17-21. Actually, binasa na po natin ito so um, alam na po natin ang context na ito. Hindi ko na lang basahin ano po, binasa natin yan kanina sa scripture reading natin. Pwede na lang pong i-check dyan habang uh, nag-speak uh, po ako. So, alam po natin, o napag-aralan din naman natin sa biology, na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay may lifespan. Tama po? Halimbawa, ang tao ay may average lifespan na 70 to 80 years. Ang small dogs naman po, like Shih Tzu, ay 10 to 15 years ang itatagal sa mundo ang trees o puno naman ay may length of life na 80 to 600 years, depende kung anong uri iyon. Then ang ating araw, gaya ng ibang star, ay tumatagal naman po ng about 10 billion years. So, base sa estimation nila, nasa halfway na po ang buhay ng araw natin sa ating solar system, kaya po may about 5 billion years na lang ang natitira doon bago iyon sasabog. Sino gusto pong magpa-selfie doon sa time na iyon? 5 billion years lang po darating na. So ano po ang ibig sabihin natin dito, mga kapatid? Ibig po nating sabihin, there is nothing eternal sa mundong ito o kahit pa nga sa buong universe. Lahat po kasi ay papanaw at lahat ay matutupok at magtatapos. No matter gaano man kahaba iyan, 600 years, 15 years, 5 billion years, dadating pa rin ang katapusan niyon. That is why mga kapatid, when you look at the world where we live in today, it is so easy to become distressed, anxious, and discourage dahil ang lahat ng nakikita at nararanasan ng tao sa mundong ito ay paulit-ulit lang naman sa pagtungo sa kanyang katapusan. Ang sabi po sa Ecclesiastes 1:8 to 11 ng isang hari na naranasan na lahat ng ng mararanasan ng isang tao, ang lahat ng bagay ay nakababagot hindi makayanang ipaliwanag. Walang sawa ang paningin ng tao, walang tigil ang kanyang pakinig. Ang naganap noon ay nangyayari rin ngayon. Ang mga nagawa noon ay nagagawa rin ngayon. Walang bagong pangyayari sa mundong ito. Ang sabi ng iba, halika kayo, ito'y bago. Ngunit naganap na iyon noong di pa tayo tao. Hindi na maalala ang mga nauna at ang nangyayari ngayon ay malilimutan din sa hinaharap. Ang salita na ng Diyos po ang nagsasabi na lahat ng bagay sa mundong ito ay hindi kayang makapagbigay ng total satisfaction sa isang tao dahil wala namang bagong pangyayari sa mundong ito. Laging maghahanap, laging, laging mayroong uh, kukohanin o ya-achieve. Ang inakala ng tao na bago ay nangyari na pala dati pa so nothing in this world can ever completely satisfy the longing of man's soul however when we study the word of god and disciple others it can help us set our focus off of the things of the things that are temporary and set it on the things that are eternal. Gaya po ng salita ng Panginoon. Ang sabi nga po ng Panginoong Jesus sa Matthew 24 verse 35, Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga si sinasabi ay tiyak na mananatili. Kaya sa salita tayo ng Panginoon. Because it can really satisfy us it can really fulfill the daily and forever longing of man's soul. So, iyon po ang isang matinding dahilan kung bakit mahalaga ang discipleship sa ating pagpasok sa pagdidisipulo mga kapatid tinuturuan at tinutulungan tayo niyon na maifocus ang ating isipan pag-aari lakas at panahon sa kung ano ba ang higit na mahalaga na makapagdudulot sa atin ng tunay na kasiyahan so so umpis talagang mahirap alisin yung focus natin sa mga things that are temporary because we need them naman talaga but what we do in discipleship is we take, we try to help one another to finally take the focus ng ating pananaw o do, paningin doon sa mga bagay na yon at is to talaga sa things that are eternal because that those things are most or more valuable valuable than yung bagay sa mundong ito. Ang sabi nga po ni Pablo sa ating talata sa verse 17, Mga kapatid, magkaisa kayong tumulad sa halimbawang ipinakita ko sa inyo. pag din ninyo ng pansin ang lahat ng sumusunod sa aming halimbawa. Clearly, sinasabi po ni Pablo rito na dapat ay magkaisa at magsama-sama ang buong miyembro ng iglesia sa discipleship at disciple making. Hindi lang po iyon, o kumbaga improvement ito o development ito sa sinabi ni Pablo na Follow me as I follow Christ. Pero hindi lang iyon, follow me as I follow Christ. Kundi, follow others as they follow Christ din. Hindi lang nakakonsentrate kay Pablo. Pati yung mga na-disciple ni Pablo, pwede rin silang mag-disciple ng iba pa. Mahalaga po ang discipleship ng lahat ng membro sa isang iglesia, bata man o may edad na, dahil ang sabi rin ni Pablo sa sumunod na talata sa verse 18, sa pagkatulad ng madalas kong sinasabi sa inyo noon, at ngayoy luha ang inuulit ko, marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo kapahamakan ang kahihinat na nila sapagkat ang dinidios nila ay ang hilig ng kanilang katawan ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nilang ikahiya at wala silang iniisip kundi ang mga bagay na may kinalaman sa mundong ito kung ikaw po kapatid, ay intentional na magpapadisipulo. Matutulungan ka niyon na makaiwas na mapabilang sa hanay ng mga taong namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Yung mga taong, they really do not uh, give the highest respect sa Lordship ni Christ. Mailalayo ka rin po noon, kapatid, sa pamumuhay na ang sinusunod lang ay ang hilig ng katawan at mailayo ang iyong pag-iisip na maituon lamang sa mga bagay patungkol sa mundong ito dahil ang mga gawain iyon ay magdudulot lamang ng kapahamakan sa isang tao. Actually, mayroon pong advocacy si Pastor John Piper na pagsamahin ba, yung bang yung joy na naranasan ng isang tao dito sa mundo, na natatag, natatagpuan natin sa ating family, sa ating trabaho, sa ating mga passionate uh, activities, mga things na nandoon yung ating passions. Sabi niya, we have to put that all those things under the light of the word of God and let our eyes focus on Christ and let it let Christ overrule it. Kasi ang purpose naman talaga natin is to enjoy God in this world so that we can glorify Him. The more we enjoy God, the more, you, the more we can glorify Him. So hindi po sinasabi dito na i-reject natin ang ating family, itapo na natin yung mga kinahihiligan nating bagay. Ang sinasabi po natin, this is the light of Christ and His world. Bring it all under that light. Bring your family to under the under the lordship of Christ. Bring your work under the rulership of Christ. Bring your husband or wife under the rulership of of Christ, and you will see that you can enjoy it, pala, without this this nakaka bigat sa damdamin. So. We need to have the word of God abiding in us at all times upang magawa natin iyon. That is why mga mga kapatid, we have to be serious and committed and intentional in our effort to do discipleship and disciple making. Dito po sa ating iglesia dahil through discipleship, it can help fix our eyes on Jesus and to eternity. Ang pagpapatuloy nga po ni Pablo sa verses 20 to 21, subalit sa kabilang dako tayo ay mga mamamayan ng langit, mula ro ay hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Heso Kristo, ang ating tagapagligtas sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay, ang ating may katawang may kahinaan na, na 70 o 80 years lang magtatagal sa mundong ito ay babaguhin niya upang maging katulad ng kanyang katawang, katawang maluwalhati. Amen. Amen tayo doon? Let's look forward to that. Let's not focus sa 70 or 80 years na katawan na ito. Let's focus doon sa eternal body na ibibigay sa atin someday. And we can do that habang tayo po ay nananabig na naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoon at tagapagliktas na si Jesus, patuloy po nating sanayin ang ating mga paningin na mag-focus lamang kay Kristo sa pamamagitan ng sama-samang pagdidisiplolo. And lastly po, pangatlong uh, necessi necessity ng discipleship to endure until the end. Discipleship is necessary to endure last long until the end when Jesus calls you home or he returns. Ang sabi po sa Hebrews chapter 12 verse 28 kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa kanya may paggalang at pagkatakot kanina po nakilala natin si Julius Caesar briefly and uh, ang Roman Empire naman po briefly tingnan natin ang Roman Empire po ay one o ang one of the greatest and most influential civilizations sa buong mundo na nagtagal ng mahigit isang libong taon. So kung ikukumpara natin, halos kalahati ng 2024 AD. Naabot po ng Roman Empire ang largest expanse ng kingdom nito noong 180, 117 AD under Emperor Trajan na umabot ng 5 million kilometer squared. Sabihin, 5 million times 5 million. Tama po ba? Sa lawak ng Roman Empire, laki ng, ng, sa sasasakupan na yun, isipin natin, may makapagpapabagsak pa ba sa ganoong kalawak na imperyo, kaharian? Pero tragically, napag-alala naman sa history, After 117 A.D., nagsimula na ang pagbagsak ng Roman Empire dahil po sa three major problems na naranasan nila o nangyari sa kaharian niyon according nga po sa history. Una, ang, sa three major problems na yon corruption within the empire. Nagkaroon sila ng mga wicked leaders na corrupted din ang pamamahala. Pangalawa, the over expansion of the empire. 5 million times 5 million kilometer ang laki nila. So, yung over expansion ng empire nila ay nag-lead nag to its administrative division. Dahil nga po sa lawak na imperyo, naging mas mahirap pamahalaan at panatilihin ang pagkakasa isa na yon. Lalo meron silang wicked and corrupted leaders. Pangatlo, invasion of Germanic tribes sunod-sunod yung atake sa kanila ng German at dahil po sa walang tigil ang pag-aambos sa Roman legions, humina ang wall defense ng Roman Empire na tuluyang nagpabagsak doon. For 17 AD, I think, ang last na stand ng Roman Empire. Alam niyo po, mga kapatid, if we will reflect on the those reasons or problems bakit nagfall ang great roman empire pwede rin po nating maire-relate iyon sa buhay natin how does a strong person fall in life paano mapapabagsak sa kanyang buhay ang isang matatag na tao may kakilala ba tayong talagang matatag na tao paano siya pababagsakin for three reasons or three ways Una, corruption of the heart. Corrupt his heart. Kapag nagsimula ang corruption sa puso ng isang tao, magsisimula na rin ang pagbagsak ng morality niya na malaunan ay magdadalang naman sa kanya sa kapahamakan. Pangalawa, over-expansion of his or her activities. Kapag dumami na ang kanyang mga pinagkakaabalahan at nawala na ang focus sa higit na mahalagang pagtuunan ng pansin sa buhay niya, doon na rin nawawalan ng saysay kung bakit nga ba niya ginagawa ang kanyang mga ginagawa dahil sa divided na yung time niya imbes na focus sana doon sa higit na mahalaga. And pangatlo, continuous invasion of unnecessary problems o yung mga problema na pwede naman sanang maiwasan pero hindi na lang iniwasan. Kapag walang tigil at sunod-sunod ang pagdating ng tukso at unnecessary problem sa buhay ng isang tao at wala pa siyang matatag na depensa, tuluyan na rin siyang malulugmok sa kalungkutan, depression at kapariwaraan sa buhay. Kung ang tatlo po na iyon, corruption, overexpansion at invention, invasion ay sama-samang mangyari sa buhay ng isang tao, sigurado po tayo na hindi maglalaon ay hihina at hihina ang kanyang depensa, ang kanyang magandang pananaw sa buhay na tuluyang magpababagsak sa taong iyon. At iyon ang isa pang malalim na dahilan, mga minamahal kong kapatid, sa Panginoon kung bakit ang isang Kristiyano ay dapat magpa-disciple at mag-disciple din. Take note that being discipled and discipling others will help you endure in your faith until the end because it helps you to focus more on Christ and less on yourself. Kapag dumating ang difficult time sa buhay mo na ipinauna namang sinabi ni Jesus na maaari mo talagang maranasan, you will not be shaken because your hope and your strength rests upon a strong foundation na regularly na discover niyo as you do your discipleship gathering or meeting or session. Through discipleship, lumaw lumalawak ang ating kaalaman sa iba't ibang encouragement mula sa scripture that will help us endure until the end. Ang isang tao po talaga, ang kapag ang, ang, ang sa isang depressed na tao, ang advice naman po sa kanya ng mga psychologists o mga mga psychiatrists o psychologists encourage yourself di ba palakasin mo ang loob labanan mo yung yung mga pumapasok sa isip mo and the word of god is full of encouragement sa atin para mapalakas ang ating loob gaya ng hebrews chapter 12 verses 1 to 2 sabi doon let us run with perseverance the race mark out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of our faith. May nagpasimula ng faith na yan at mayroon ding magpe-perfect niyan ang ating Panginoong Jesus. Actually, hindi talaga tayo ang nagpe-perfect ng ating faith. Participants lang man po tayo sa ginagawa ng Panginoong Jesus through the Holy Spirit upang maperfect ang ating faith. Kung ang makapangyarihan po at malawak na imperyo ng Roma ay napabagsak man, ang sabi naman ng salita ng Panginoon sa Hebreo ay ang kahariang ating tinanggap mula kay Jesus ay isang kahariang kailanman ay hindi mayayanig. Kailanman ay hindi matitinag iyon. Kaya pumasok tayo sa kaharian na iyon kung ang isang Krisyano ay masusing makikinig at matapat na susunod sa salita ng Panginoon at palagi niya ring pangahawakan ang mga pangako ng Diyos na mababasa sa Biblia kahit siya man po ay mapatumba, madapa dahil sa mga problema at kaabalahan ng mundo, hindi pa rin tuluyang matitinag ang kanyang pananampalataya at dedikasyon sa paglilingkod sa Diyos at makapagpapatuloy pa rin siya sa pakikibaka hanggang sa wakas. Naranasan nyo na po ba ang ma tapos medyo nag-stop, nag, nag kayo sa discipleship? Probably na miss nyo na po iyan. Balik ka na po, kapatid. That is why, dear brethren, this whole month of August and the month before that, before this, we have been encouraging you to get into intentional discipleship because it is necessary for you and to each one of us followers of Christ to endure until the end. Through discipleship and of course by the grace of God, we will be able to do it. Amen? Do you believe that? Amen. So yun po yung mga kadahilanan kung bakit mahalaga ang pagdidisipulong. So nawa po mga kapatid ay patuloy nating alalahanin at isapuso ang mga kadahilanang iyon upang kung hindi pa man tayo pumapasok sa intensyonal na pagdidisipulo o dati na tayong nagpapadisipulo, makapagdesisyon na tayo na kailangan natin iyon upang maging mabuti tayong leader ni Kristo, makapamuhay na nakatuon ang paningin sa mga eternity values at manatiling nagtatapat kay Kristo hanggang wakas. Let us be discipled and all together as church, let us make disciples. Purihin ng Panginoon, God bless us all po.